Ito yung isa sa pagkain gustong gusto ng mga cancer cell. Inilagay ko na sa isip ko na ang lahat ng mga matatamis ay talagang bawal. May mga pagkakataon katulad ngayon na hindi mo maiwasan na gusto mo yung kainin. Yan naman ay talagang nasa isip at nasa ating dila na panlasa lang. Lalo na sa panahon ng taninit, talagang gustong gusto mo talaga kasing uminom ng malamig na malamig. Kasama na rin ang paghahanap natin ng mga ice cream sa sobrang init. Talagang nakakakain ka ng ice cream na ako sa sarili ko ay pinagbabawal ko na. Dahil ito ay talagang paborito ng ating cancer cell, syempre kinukontra ko to sa pamamagitan ng mga sa mga ganitong pagkakataon at alam kong ako'y kakain ng mga sweets, talagang pinaghahandaan ko na. So, siyempre, itatanong mga iba, bakit babawal talaga ang pagkain ng matatamis? So yung ibang hindi nakakaalam, ang matatamis kasi ang nakapagpapatrigger para tayo ay magka-acid sa loob ng katawan. Kung ano man yung ating kinakain at uh, hahaluan pa ng matamis ay talagang magiging acid. Mga ilang minuto lang yan, talagang may mga katawan na talagang agresibo ang magkaroon ng acid at mayroon namang katawan na mabagal magkaroon ng acid ang acid kasi ay may tendency na may mayroong mamamaga na parte sa loob ng iyong katawan. So, hindi mo makikita yon kung kaya ako talaga ay naghahanda na ng aloe vera. Ang aloe vera kasi ay maganda sa inflammation, yung pamamaga. Kung kaya ito talaga, kung ako'y kumain ng isang araw na puro sweets, Talagang ang sunod ng sweets na yan ay maghapon din at magdamag na umiinom ako ng aloe vera para makaiwas ako sa papamaga or inflammation na nagdudulot ng asid sa loob ng ating katawan. So, meron na namang magtatanong dyan kung paano namang iniinom ang aloe vera. Ngayon, pinakamadali yung ituturo ko sa inyo, ako ay nagbabalat lang ng aloe vera at inilalagay ko sa loob ng baso na may tubig na. So, ito ay halu-haluin lang ninyo ay pamiyami at talagang malapot na malapot na. O kung kayo'y pag ay talagang gadgarin nyo, mas maraming lapot na ating iinumin ay mas maganda na panlaban sa mga pamamaga, inflammation sa loob ng ating katawan. Guys, hindi naman talaga masama kumain ng asukal, kung kaya yung mga doktor talaga pinababawasan lang at maging balance na pagkain. At kung kayo'y makakakain ng sweets, Mag-isip na kayo ng pang-alternatibo para yung magiging acid sa iyong katawan ay lumabas ka agad. So, pwede rin ang okra basta't madudulas ay po pwede niyong kainin. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!